buhay. Magbalik buhay, magpabakuna. Magandang umaga Pilipinas at sa lahat ng ating mga kababayan nakatutok sa ating programa. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary Martin. Ako naman po si Yusek Rocky Ignacio. Ngayong umaga ay atin pong himayin ang usapin tungkol sa pagbaba ng crime rate sa Pilipinas. Gayon din po ang pagtaas ng bilang ng mga nare-resolbang kaso ng PNP sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Bukod po dyan ay patuloy rin naman po ang ating pagmomonitor sa sitwasyon ng mga kababayan natin apektado ng pananalasa ni Bagyong Maring sa Northern Luzon at ang development sa pagtutok ng booster shot para po sa COVID-19 vaccines. Simulan natin ang talakayan dito sa public briefing, #LagingHandaPH. Sa ikalawang taon ay muling isasara ang mga sementeryo at kolumbaryo dito sa Metro Manila sa nalapit na undas. Inanunsyo po yan ng Metro Manila Council bilang pag-iwas na rin sa posibleng pagdagsa ng mga taong bibisita sa puntod ng kanilang mga kaanak. Magsisimula po yan noong October 29 at magtatagal hanggang November. Sa kabilang banda naman, pinaikli ng Metro Manila Mayors ang ipinatutupad na curfew hours sa riyon. Mula sa dating 10 p.m. to 4 a.m. simula ngayong araw, October 13, ay gagawin na iyang mula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 4 po ng madaling araw. Samantala, mayroon ng malasakit center sa Tangub City sa Misamis Occidental. Binuksan ito kahapon sa Doña Maria Tan Memorial Hospital at mismong si Senator Christopher Bongo ang dumalo para pangunahan ang pagpapaya sa naturang ospital. Narito ang report. Bukas na ang pang-143 na malasakit center sa bansa. Ang ama ng malasakit center na si Senator Christopher Bongo ang nanguna sa inaugurasyon ng unang malasakit center sa Tangub City na siyang pang-37 sa buong Mindanao. Nagsugod ng malasakit center, dugay ko nagtrabaho kay Presidente Mayor Duterte. Kita ko sa problema diha sa ubos. Daghan kayo muduol sa iya sa Davao City Hall, mga dili residente sa Davao. Usahay mga taga Misamis, taga Cagayan, taga Zamboanga. Muadto na sila Davao kay naaman dito ang hospital. Sa akong nahimong experience sa problema gyud diha sa ubos. Ingon ako ibutang nato sa isa ka kwarto, gitistingan namo sa Cebu ni Chef Mike. Ibutang namo tong malasakit, gitapat-tapad namo ang PhilHealth, PCSO, DOH o DSWD. Gitapat-tapad namo diha, gitistingan na namo, testing lang. Effective man. Di na sila kinahanglan mo pila. Dahil naging epektibo, isinulong ni Go na maging batas ang pagkakaroon ng malasakit center sa mga ospital sa bansa kung saan noong 2019 nilagdaan ni Pangulong Duterte ang Republic Act No. 11463 o ang Malasakit Centers Act of 2019. Bukod sa pagkakaroon ng malasakit center sa Doña Maria Tan Memorial Hospital, tiniyak din ni Go ang suporta para ma-upgrade ang mga kagamitan sa ospital. Ug unsa pay matabang nako diri maningkamot gyud ko nga makatabang sa inyong hospital katong dialysis sa center ninyo, maningkamot ko sa para di na mo kinahanglan mo biyahe. Ako nga pangitaan og paagi. Ang importante makatabang ta sa atong mga kaigsuonan nga di na nato sila palisdan. Kapuri-purian niya ang dedikasyon ng mga medical frontliners para masagip ang buhay ng mga nagkaroon ng malalang sintomas ng COVID-19. Kaya tiniyak nito ang buong suporta sa kapakanan ng mga medical workers. Sa tanang frontliners aning hospitala,
Daghang salamat sa inyong sakripisyo karong panahon. Pakpakan nato mga frontliners. Naara ko diri sa likod nga anda mo tabang sa inyo. Kami diri sa Doña Maria Ditan Memorial Hospital, dako amo ang pasalamat labi na kay Senator Bongo kay kami ang usa sa iyahang recipient sa iyahang programang Malasakit Center, no. Napakahirap magtrabaho bilang isang doktor at saka isang pamilyado. We're happy na ano ni Senator Bongo itong Malasakit Center sa lugar namin, sa hospital namin, kasi malaking maitutulong sa mga pasyente dito. Bilin naman ng senador sa kanila na asikasuhin ang mga pasyente at ng kalidad na serbisyo, lalo na ang mahihirap na pasyente, para maipadama sa kanila ang serbisyong medikal na naipagkait sa kanila ng mga nakalipas na administrasyon. Isa ra nga akong hangyo sa inyo sa mga social worker. Full support mi diri sa inyo sa inyong hospital. Hangyo lang dit ko, isa ra. Ayaw pasagdi atong mga kaigsuon ng pobre katong walay matagalan. Kanang Isa sa krusada ng Administrasyong Duterte ang labanan ng kriminalidad sa bansa at tila tinupad yan ng ating Philippine National Police dahil sa nakalipas na 6 na taon na itala ang mataas na crime solution efficiency at crime clearance efficiency sa bansa. Yan at iba pang usapin ang ating tatalakayin kasama si PNP Chief General Guillermo Eliazar. Magandang umaga po sa inyo, Chief Eliazar. Yes, magandang umaga sa iyo, Sec Martin and Yusaki at lahat po sa mga nakikinig at nanonood sa iyong programa. General, napakagandang balita po itong pagtaas ng solution at clearance efficiency ng mga kasong imbestigahan ng PNP nitong mga nagdaang taon. How did this become possible? Well, Sec Martin, dalawa lang ang main function ng ating police. Ito nga yung crime prevention and crime solution. At sa dalawang functions na ito, for these first 5 years, bumaba po ng 64% ang ating index crime, the barometer of peace and order. Doon naman sa pangalawang function natin na crime solution, tumaas po ng 86%. Yung dati na 26% yung crime solution, meaning for every 4 crimes, isa ay nasusolve. Ito pong huling period natin, last 5 years, naging 49% siya. So sa bawat dalawang kaso, isa nasusolve. So kung kukumpara mo, talagang malaking improvement siya. At yan ay dahil, una ko naniniwala, dahil sa patuloy na suporta ng ating pamahalaan sa ating kapulisan. Una, pagdodoble ng sweldo. Pangalawa, makagamitan na binibigay sa atin. Pangatlo, yung ating kampanya against illegal drugs. Pati na rin yung ating pinaigting na pagpatupad ng mga lahat ng mga ordinansa at mga batas para po sa ating anti-criminality efforts. Pati ba ang crime rate ay bumaba na rin, General? Yes, tama yun. Kasi kung kinumpara natin yung sa crime prevention natin, kung dati, nung unang first 5 years ay umabot ng 1.1 million, itong naitala na index crime for that 5 years, ngayon na umaabot lang siya ng 400,000. Kaya nga, masasabi natin na 64% ang binaba nito at ang effect ni nun, pagbaba ng crime rate. Sa kabila po ng magandang performance ng Philippine National Police, hindi pa rin may iwasan ang ilang ikangay bad eggs sa inyong hanay. Recently nga ay itong isang pulis na namaril ng isang teenager with special needs. Nung una ay suspension lang ang ipinataw sa kanya, pero bakit po kayo nag-decide na tuluyan ng sibakin ang pulis na ito? Yes, Sec Martin, after the review of the DPRM, pati na rin yung ating legal officer, even though aksidente at sinasabi nga na nabaril at napatay, pero in the first place kasi, hindi dapat yun mababaril kung hindi siya na-aresto. Actually, hindi naman kasi siya kasama dun sa sinasabi natin na nahuli sa illegal gambling. Yung police, nakawala yung hawak niyang huli, and then here comes may dumating na isang baka at yun ang kanyang dinampot. So, hindi siya naaktuhan na merong crime na ginawa. Kaya nga, from that very instance, mali na kagad yung pagka-arresto sa kanya. So that yung mga nangyari tuloy, itong aksidente na sinasabi na nabaril niya, yun ay
consequence na nung maling action niya sa simula pa lamang. Kaya nga after the review of our concerned office, yung pong binigay natin na sanction sa kanya or itong recommend sa atin, ating aprubahan, ay dismissal from the service. Ano naman pong masasabi ninyo sa separate probe na ginagawa ng NBI para desisyonan kung sasampahan ng criminal complaints itong sinibak na pulis? Nakipagtulungan tayo sa NBI from the very start. Nung magkaroon ng investigasyon dito at hiniling ng pamilya na NBI ang magsagawa ng investigasyon para sa criminal case na ipa-file, kami po ay nagkaroon agad ng coordination. Ako mismo, tinawagan ko ang NBI Director na si Director Eric Distor para po dun sa aming sharing po information. At iniintay na lang natin ito pong kanilang result ng investigation para po sa pagsampa ng karapatang kaso against those suspect na pulis. Dito naman po sa kaso ng aktor na si Jake Cuenca, may develops na rin po ba sa kaso nito? At mag-undergo daw siya na medical test, tama po ba? Well, una-una, nakapag-file na po tayo ng kaso sa piskalya. Reckless imprudence resulting in damage to property as well as disobedience on agent of person in authority. At yun nga, iniimbestigahan na rin natin yan. Pati yung pulis natin, iniimbestigahan din natin niya dahil meron tayong basis na merong lapses yun sa pagbabaril doon sa gulong at sa paghabol sa kanya. Na nagresulta nga doon sa aksidente rin na merong tinamaan na ngayon naman ay nasa ligtas na. Ang sa atin lang kasi nga, di ba, itong si Jake Cuenca, after the incident na meron siyang nabangga, pinapara siya, hindi man siya pumara. And then after that, doon sa isang checkpoint o tinatawag nating ating choke point doon na meron ako uniformadong pulis na siya pinapara, hindi pa rin siya pumara. Nagkataon naman, ang pinanggalingan kasi nung sitwasyon na yon, merong isang operation na kung saan nakakuha ng 31 kilograms of marijuana. Kaya syempre itong mga pulis natin, doon at mataas ang level of alert nila because of that situation. So ito mga yung sinasabi natin, in the first place, hindi na dapat nagkaroon pa ng habulan kung antimano, pumara na siya dahil meron naman siyang nasagi na sakyan. At pangalawa, kung sakaling sa desisyon niya, hindi siya tumigil, pero doon sa dragnet operation o sa checkpoint o choke point na kung saan meron na uniforme tumaharang sa kanya, dapat doon naman, tumigil naman siya. Nakausap nyo na rin po ba yung pamilya nitong delivery driver o rider na nabaril? Mismo ang District Director ng Eastern Police District na si Police Brigadier General Matthew Bakay, pati na rin itong Chief of Police ng Mandaluyong City Police Office, si Colonel Onos, ang direktong nakipag-ugnayan doon po sa nabaril. At lahat ng po na pangailangan, pati na rin po yung medical assistance ay ating pong pinarating na sa kanila. At yun nga po, humihingi tayo ng pasensya doon po sa nabaril, tinutulungan natin, pero gaya sinabi ko nga po, nasa kanya po yung kung sakaling siya ay magreklamo sa ating kapulisan. Kaya nga, investigasyon, naandun ang sinasagawa nating investigasyon, pati na rin po doon sa ating mga pulis na nag-involve doon sa insidente na yun, while they are now placed under restrictive custody nung ating Mandaluyong City Police, ongoing naman po yung ating investigasyon na sinasagawa. General, makibalita na rin kami sa violators na nahuhuli ng PNP under the GCQ Alert Level 4 dito sa Metro Manila. Ilan po ang nahuli at kumusta po ang bilang na ito as compared noong nasa MECQ pa tayo? Sec Martin, nagsimula kasi tayo sa ECQ, 15 days yan, noong August 6. At noon, sa Metro Manila, dahil 15 days yun, mas maganda siguro yung average na lang. Nag-average na 10,000 daily ang na-accuse nating violator during that ECQ period na 15 days. It was followed by MECQ na 26 days. Nag-average doon na 12,600 daily. At pumasok na ngayon tayo for the past 27 days. Nag-average naman ng 10,475. So hindi nagkakalayo. Ito ngayong mga violators na na-accuse natin. Ito ngayon yung naaktuhan natin base na rin doon sa areas na napupuntahan ng ating mga pulis. Pero maraming areas na hindi ba natin napupuntahan kaya nakikita natin na talagang marami nag-violate dito po sa
sa ating mga protocol, particular yung hindi pagsusuot ng face mask. Andyan din yung ating pag-iikot para doon sa mga nag-violate ng ating curfew, and pati na rin itong sinasabi natin na during sa mga checkpoint, itong mga non-APOR, pero kukunti na lang siya dahil nga nung pumasok na tayo dito sa alert system, dito sa Metro Manila, ay nabawasan na ang restriction ng travel ng ating mga kabayan dahil nga itong sistemang ito ay nagtutuon na lang doon sa mga granular lockdowns, areas placed under granular lockdown na kung saan mas mahigpit na binabantayan. Samantalang ibang lugar naman ay andun din ang ating mga pulis para siguraduhin na musunod sila doon sa minimum public health standard. Mukhang malaki po ang posibilidad na ibaba na nga sa Alert Level 3 ang Metro Manila. Meron po ba kayong mga paghahandang ginagawa dito lalo't inaasahan ng mas maraming establishments pa ang magbubukas? Dito po kung sakali magbago ang ating alert level dito po sa Metro Manila, yun naman po ay nakalagay naman dyan itong mga guidelines kung ano ba yung mga provision na ito. And basically, talagang magluluwag siya kasi doon sa dating sinasabi natin na 10% doon sa mga areas o dating sinasabi natin high risk, magiging 30% na siya at maraming iba pa na mag-o-open na rin up to 30%. So, meaning to say, mas inaasahan natin na mas marami tayong makabayan na pupunta dito sa mga permitted industries na ito. At doon ngayon pupunta ang ating mga police in coordination doon sa mga management and owners ito mga establishment, pati na rin force multiplier o mga security guard para naandun tayo para siguraduhin na susunod pa rin sila doon sa minimum public health standard at gagawin nila itong capacity na tinakda ng ITF doon sa corresponding alert level system na yun. Magluluwag din ba ang pagbabantay ng PNP under the Alert Level 3? Hindi po tayo magluluwag. Ang ating pong gagawin is, ang magluluwag actually po ay yung mga prohibition. Pero ang pulis natin, base dun sa mga itinatakda na mga provisions sa yun naman po ay bapantayan natin at hihigpitan yung pagkapatubad nito. Meaning to say, kagaya ng banggit nga natin, dahil marami ng allowed lumabas, ang ating babantayan ngayon ay yung mga allowed na lumabas sa mga permitted industries na dapat sumusunod doon sa mga protocol. At babantayan din natin na susundin nila itong capacity na 30% doon sa mga establishmento na allowed na mag-operate. Ngayon pong malapit-lapit na rin ang Undas, General. May mga paghahanda na rin ba kayong ginagawa rito at kailan po kayo magsisimulang magbantay sa mga semeteryo? Dahil nga naglabas na rin ng resolusyon ang Metro Manila Council na ito pong mismong undas natin, ito nga October 29 until November 2, ay sarado po ang ating mga sementeryo, kolumbaryo. So meaning to say, ito pong before that period or immediately after that, doon na po pwede pumunta sa mga sementeryo ang ating mga kababayan. Kagaya po yan last year din, kaya nga nagbigay na tayo ng direktiba sa ating mga chiefs of police dito po sa Metro Manila na makipag-ugnayan na sa kanya-kanya mga LGU para po pwede na magbantay o magkaroon na tayo, mag-establish na tayo ng mga police assistance desk dito sa malapit sa mga sementeryo dahil inaasahan natin na itong araw na ito, sa mga susunod na araw, hanggang October 28, magpupuntahan na po sila. And then after that, sa November 3, pwedeng pumunta ulit sila doon. So, kagaya ng ating inaasahan at nakita natin doon sa nakaraang taon, magdadagsa po sila dito pero at least po sa mahabang panahon naman. But doon sa specific dates na 5 araw from October 29 until November 2, bawal po doon. At yun naman din ang ating babantayan doon sa mga period na yun. General, usapang eleksyon naman tayo. Last month po ay may mga panawagan na kayo po tumakbo pagka senador. Bakit po hindi nyo ito tinuloy kung may plano po kayo ng mga panahon na yun? Kung meron po. Well, personal decision din at kasama rin ng consultation with the family. Actually sa akin naman, from the very start naman, nasabi ko naman na talagang ang sa akin po ay nandito ako bilang pulis at ngayon ay nahirang bilang hepe ng pambansang pulisya. Kaya nga talagang nakafocus po ang aking kaisipan at ang aking sarili sa paglilingkod na tapusin
ito. Kaya po nandito ngayon para sa remaining 1 month. Eksakto po kasi ngayon is October 13 and I'll be retiring by November 13. At sana dito sa isang buwan na ito, pagkalipas ng 5 buwan, patuloy po na magtulong-tulong ang ating mga pulis at ating mga kabayan para ipagpatuloy itong aming mga dati nang sinmulan ng mga reforms para po mas maging maayos, disiplinado ang ating pulis at maging karapat-dapat sa pagtitiwala at respeto ng ating mga kababayan. Maraming salamat for joining us today, PNP Chief Guillermo Eliazar. Mabuhay po kayo, sir. Maraming salamat, Sec Martin, Yusika Rocky, ganoon din po sa lahat ng mga nakinig at nanood sa ating programa. At yan po muna ang ating pag-uusapan ngayong araw. I'll see you again tomorrow, Yusek Rocky. Please take it away. Thank you, Secretary Martin. Samantala, base po sa report na inilabas ng DOH kahapon, 8,615 ang pinakahuligdag sa mga nagkaroon ng COVID-19 sa bansa. Kaya umabot na sa 2,683,372 ang lahat ng nahawahan ng virus dito sa Pilipinas. Marami naman ang naital mga bagong galing sa sakit, 25,146 individuals ang tinatayang naka-recover na para sa kabuang bilang na 2,561,248 total recoveries. Umakyat naman po sa 39,896 ang mga nasawi matapos itong madagdagan ng 236 kahapon. Dahil sa mga recoveries, bumaba sa 82,228 ang active cases sa bansa. Samantala, bumubuti man po ang sitwasyon ng COVID-19 dito sa Metro Manila. Taliwas naman po yan sa nararanasan ng ating mga kababayan sa ibang lugar tulad sa Zamboanga City, kung saan kamakailan po ay pumalo nga daw po sa 23.04% ang 7-day positivity rate. Kaugnay po niyan ay makakausap natin ang tagapagsalita ng Zamboanga City COVID-19 Task Force na Attorney Kenneth Beldu. Good morning po, Attorney. Good morning po, ma'am, and thank you for having us in your program. Opo, Attorney, ano ngayon ang situation on the ground dyan sa Zamboanga City? Lalo na po sa mga ospital, overwhelmed po ba ang mga healthcares natin dyan? At marami daw po ang nakasiklid, tama po ba ito? As of now, ma'am, we have recorded a total number of 17,882 confirmed cases. And out of this, meron po tayong 2,551 active cases. And tama po kayo, ang sinabi nyo kanina na meron tayong 7-day positivity rate at 23%. With respect to our hospitals, our bed occupancy now is at 86%, which is deemed to be a critical level. And the Zamboanga City Medical Center, which is the center for our COVID referrals here in the region, has already reached its maximum capacity po. Opo, Attorney, dito sa mga active cases na naitatala, karamihan daw po na tinamaan ay nasa severe o critical na? Most of the cases, they remain to be at the asymptomatic, yung ating mga asymptomatic cases. Pero yun nga lang po, marami din pong mga severe cases, especially sa mga older age. Right now po, ang ating breakdown of our cases, we have the mild cases at 38%, the moderate cases at 3.5%, yung severe po natin is 5.3%, and the critical is at 1%. Asymptomatic remains at an all-time high of 52%. But the problem po, ma'am, is because of the total number of active cases that we have right now, definitely yung severe cases at 5.3 is still consists of high number of patients po, considering that limited lang naman po yung mga hospitals dito sa Zamboanga City, and we also cater to patients coming from outside of our city, from the entire region. That is why we really feel the effects of the increased number of severe cases. Right now po, ma'am, we really have a shortage of our oxygen, which is a concern that was brought forth by the city mayor, Mayor Benny Mapo, to the government.
We also have a lack of supply in ICU and COVID-19 beds in the hospitals. And we're trying to address these issues by several measures that we will be undertaking in the coming days po. Opo. So sinabi niyo po, mukhang nagkukulang po ang supply na ng oxygen at meron na po bang natumugon dito sa panawagan ninyo? Yes po ma'am, no? Last week the mayor facilitated the transport of these raw materials of oxygen coming from Cebu, and we have also coordinated with other suppliers, and in the coming days we're expecting na this will be addressed po ma'am. So really, it's really the problem of oxygen. Kasi po yung reason bakit po nire-refuse ng ibang mga hospitals yung entry ng mga COVID-19 patients is because wala na po talagang supply ng oxygen. Pero attorney, masasabi mo sa mga susunod na araw ay hindi nyo na magiging problema itong oxygen dahil natutugunan na po ito? Yes, ma'am. The city government is now looking into suppliers that can give us the needed supply of oxygen. And aside from that, ma'am, no, the problem really is the congestion of our hospitals. Because of that, the city government is going to convert some of the isolation facilities to become step-down and step-up facilities where our patients, instead of bringing them to the hospitals, those exhibiting mild to moderate symptoms, for as long as hindi naman critical, we can put them in our step-up facilities where there will be a semi-hospital setting. Kasali na po yung provision of oxygen. So our mayor met with Mayor Benji Magalong, our contact tracing czar, and some measures were taken to address the issue on the lack of oxygen. We're now making the necessary coordination po, and we're very thankful for the support of our national government in addressing our problems here in Zamboanga City. Opo, attorney, dito sa COVID-19 report ninyo noong October 11 ay meron po kayong naitala na 34 na reinfection. Araw-araw po ba kayong may naitatalang ganito na reinfection, attorney? Hindi naman po ma'am, no. It's, if you will note the numbers, it's minimal compared to the total number of active cases. So hindi naman every day. But the fact that there are reinfections is quite alarming, and aware that it could be because of the Delta variant. That is why we're having this surge of cases, considering that in the past, when there was no Delta variant yet in our city, our cases were not that high. Right now, we're averaging 150 cases a day, registering an average of also around 10 to 12 deaths a day. So the cases here in Zamboanga is quite alarming. And so that is why we continue to appeal to our residents to really observe the minimum health protocols and to avoid social gatherings. Kasi alam naman po natin, dyan po natin talaga makukuha yung infection pag madami pong mga tao. Opo. Attorney, ano po ang quarantine classification ng Zamboanga City at ano po yung naging tugon ninyo dito sa panawagan ng healthcare workers na mas may quarantines dyan sa Zamboanga City? Tama po kayo ma'am, no? Merong hiling ang ating mga health workers, pinapangunahan ng ating Zamboanga City Medical Society, kasama din po yung ating Private Hospice Association of the Philippines and yung Philippine College of Physicians here in our city, na humiling po sila kung pwede po na maitaas po yung ating quarantine classification. Right now po, as based on the information relayed to us by Secretary Galvez, our request for the modified enhanced community quarantine is being considered by the National Interagency Task Force. Kasi po sa ngayon ma'am, nasa GCQ ho tayo, and kailangan ho natin na mas maghigpit po. Yun nga lang po, the challenge really is for the local government to also assist the sectors who will be affected by more strict quarantine classification. Sapagkat alam na po naman po natin na kapag tayo'y mag-MECQ, marami pong tao ang maapektuhan sa kanilang hanap buhay. So ito pong desisyon na tumaas po yung ating quarantine classification, it's a decision that was not taken lightly by the local interagency task force, knowing that there will be a lot of people po
who will be displaced also. So we're now just waiting for the decision of the national government insofar as the quarantine classification of Zamboanga City. Opo, Attorney, bukod po sa surge nung nakaraang taon, this year naman po makikita sa trend ng COVID cases dyan yung nga pong sinabing pagtaas ng kaso between June at ngayon nga din pong October, tuloy pa rin po yung pagtaas. So binanggit nyo nga po, ang isa sa nakikita nyong dahilan itong Delta variant. Pero ano po ang nagiging pagkilos ng pamahalaan dyan para po mapigilan itong epekto pa rin ng Delta variant? Alam niyo po, ma'am, no, insofar as the Delta variant is concerned, studies have shown that it's much more contagious than the other variants. Ngayon po kasi na-sustain na po yung community transmission. So kung sasabihin, if the question is how do we prevent the transmission, it's really more on the enforcement, the local police together with our partners from the others, members of the security sector. We are really doing our best to limit the movement of the people outside of their residences. But we also have to understand that this pandemic has been going on for almost 2 years, and there were so many restrictions imposed upon the people, and siguro po napagod na yung mga tao, pero it is not an excuse for us to be lax in our enforcement. There are many aspects po, ma'am, no, that we are looking into. Siyempre, itong ating movement of the residents outside the city. Ngayon po, strictly being implemented na po yung ating quarantine pass sapagkat nung bumaba po yung mga cases ay we lifted po yung ating use of quarantine pass with respect to letter A and letter B po. No? Yung letter A, yung pwede lang po lumabas sa Monday, Wednesday, and Friday. Yung letter B naman po, pwede silang lumabas Tuesday, Thursday, Saturday. Meron naman po tayong aspeto ng social gatherings, ma'am. Alam niyo naman po dito sa Zamboanga, marami din pong mga social gatherings is also a challenge considering that these social gatherings are being held in air-conditioned settings. So with respect to that, ma'am, it's really the enforcement that we really have to improve on. And yung ibang issues naman po, ma'am, no, with respect sa ating mga isolation facilities, we are addressing this. As I've mentioned earlier, we have the Pasobolong DOH facility. It's near the Mindanao Central Sanitarium, which is a general hospital. We are going to convert it into a step-up facility wherein we will be transferring those exhibiting moderate symptoms who need oxygen. Doon na po natin sila ilalagay. Yung ating isa pa pong facility at Pasunangka Convention Center will be converted also into a step-up facility. And yung ating mga mild symptoms naman po, ma'am, na pwede naman nilang mag-isolate na lang po. We are preparing some 900 beds in our schools from the Department of Education that will be converted into isolation facilities. And we are happy to inform you also, ma'am, that the city government recently is about to turn over this mega isolation facility. Yan pong nakikita ninyo sa pictures, ma'am, which is a capacity of 320 beds. So it will really address our problem on isolation because right now there are many who are doing home isolation because of the lack of facilities. So with the completion of our mega isolation facility, hopefully we can address the situation that we are in right now. Opo. Attorney, nitong nakaraan po ay marami rin mga nahuhuling na memeke ng RT-PCR test result dyan sa Zamboanga City at mostly po nanggagaling ang mga ito sa ibang lugar. So ano po ang ginagawa niyong aksyon para po higpitan pa rin yung pagbabantay sa ganitong klase ng pamimeke? Tama po kayo, ma'am, no? There have been several apprehensions already and the actions taken. Meron po tayong sinampang kaso sa korte at they were already sentenced with the appropriate penalties. So the other actions taken, of course, we are very strict in manning our borders. Ang personnel sa mga border checkpoints po natin, ang instruction po is to really verify these RT-PCR test results. And once it is verified that it is false, it is fake, then binibigyan po sila ng citation ticket. And they are recorded and they are also asked to go back to their place of origin at their own expense.
Opo, Attorney, pero sa ngayon po, kumusta na yung bakunahan dyan? Ilang porsyento na po ng target population ang nabakunahan na? Sa ating first dose po, meron po tayong 202,582 individuals, or this is 29% of the target population. Yung complete vaccinated individuals naman po ay nasa 146,749, or 21% of the target population. Ma'am, I just would like to add also, nakikita natin na ang dahilan kung bakit nga patuloy na tumataas yung mga kaso ng COVID ay dahil nga sa medyo mabagal na pag-usad ng ating vaccination, sapagkat kulang pa rin po yung supply ng vaccine na napadala dito sa ating lungsod. Meron po tayong biniling bakuna ang ating pamahalang lokal, sapagkat ito ay kailangan natin, ngunit hinihintay pa po natin yung delivery po ng next batch. Ngunit tayo nagpapasalamat po sa coordination po ng ating butihing alkalde, Mayor Belima po, with our National Agency Task Force Chief Implementer Secretary Galvez, kasama po si Mayor Magalong, pati na rin po yung tulong ni Senator Bongo, is they have already pledged po that they will deliver to Zamboanga vaccines po para magpapatuloy natin yung pagbakuna sa ating mga kababayan dito sa Zamboanga. Opo, kami po ay nagpapasalamat sa inyong panahon at impormasyon. Attorney Kenneth Belgua, ang tagapagsalita ng Zamboanga City COVID-19 Task Force. Salamat po, Attorney. Maraming salamat po. Samantala, suportado naman ni Senator yung pagbibigay ng incentive sa mga bakunado na kontra COVID-19. Ito po ay para mahikayat ang marami pang Pilipino na magpabakuna na rin. Narito po ang detalye. Dahil walang batas na magmamando na kailangang mabakunahan kontra COVID-19, suportado ngayon ang mga panukalang bigyan ng insentibo ang mga magpapabakuna kontra COVID-19. Sinabi ni Senador Christopher Bongo na siyang chairperson ng Senate Committee on Health, malaking bagay para mahikayat ang maraming Pilipino na magpabakuna kapag may insentibo sila. Bigyan natin ng incentives, mas maluwang na restrictions, mas makalabas sila, makalaro sila, makakain sila pag bakunado. Incentivize natin. Meron kaming pinail sa Senado yung vaccination passport. Kasama na po dito yung incentivize natin, bigyan ng incentives yung mga bakunado na. Sinusuportahan din nito ang isinusulong ng Metro Manila mayors na luwagan ng ilang COVID-19 guidelines para sa mga fully vaccinated. Tumaas na rin